Hello everyone, this is Rosemary. And right now, nandito ako sa Dubai for 6 days. Sumama ako sa asawa ko kasi may siya sa Dubai International Boat Show. Isa siya sa mga exhibitors. So, kaya ako naka-VIP na ID nang dahil sa kanya. Kaya ngayon, nandito ako sa baba. Tumitingin dito sa mga magagandang yate. Super yachts. Super beautiful. Super mahal din. Tingnan mo, ang gaganda. So, may isang super yacht dito na maganda. The end. Nasa pinakadulo. Kulay blue siya. Like navy blue. Ang ganda. Catamaran siya, sailing boat. So, hindi ko na video yun. Thank you so much for watching. Sana mag-like naman kayo at mag-subscribe sa channel ko. See you later. Bye-bye for now. Ingat kayo.